nagpapauling. Hindi ako nagpapauling. Nag-uuling nga mamang yan dyan. Sumama na lang po bubunutan mo kayo. ako? Kala ko'y bubunutan mo na ako eh. Ba't ka bubunutan? Kala ko'y bubunutan mo na ako eh. Gumagayan ka na eh. Umana ko na eh. Gumagayan ko na, pumupurma ka na eh. Oo. Iibitan ka namin kasi ngayon nag-iilig. Yan, lahat kayo ha. Oo, yan. Nasaan yung mga taga-dinner na yan? Sige. Oo. Illegal pala ha. Tingnan natin. Nag-uling ka eh. Illegal po yun. Okay, sige. Illegal kung illegal, di kasuhan nyo? Oo. Kasuhan nyo. Kasuhan talaga. Oo. Madadala naman kayo ngayon. Ito i-upload ko rin sa social media. I-upload niyo po. Karapatan niyo po yan. Oo, tama. Hindi niyo pipiding kasuhan ng Nagkakainin ka nga diba sabi mo? Tapos nag-uuling ka? Oo. Hindi ako nag-uuling. Mga mangyan nag-uuling kasi nagtatanim sila ng halaman. Alangan magtanim sila ng ng saging, sir. Ha, sir, ganito. Alangan mo sila magtanim ng saging na hindi puputol ang kahoy. Ano silbi nun? Hindi ka ba nag-aaral ng agriculture o aral mo ng agriculture? Sir, kami nirereklamo ka ng barangay. Pero hindi mo tinanong. Sakop ba nyo 'yon? Sige nga. Walang sak. Ang doon. Ay, mali. Ang nagrereklamo. Pipili ba kayo, sir, ganito ha? Pipili ba yung nandito ka sa Mindoro, sa Batangas ang reklamo? Sige nga. Anong klase ba naman yan? Ay, hindi. Dami mong Hindi. Anong hindi? Jesus ko po. Hindi nyo ko madadala. Maniwala kayo sa akin. Maglagay mo ng warrant muna. Ay, susus ko. Dahil subukan nyo. Sige. Hintay lang natin yun. Punta kayo ng presinto ngayon. Ay, hindi ako pupuntang presinto. Ikaw kulong niya. Ay, sus ko po. Lumang tugtugin na yan. Illegal detention ang gagawin mo sa akin. Wala ang kaso. Anong kakasuin sa akin? Dala-dala ko eh, yung uling mo doon. Ay, akin ka yan. Sa'yo yun. Ay, nasaan? Kinarga ko ba yan? Ay, yun pagkakamali nyo. Kung karga ko yun. Sige. Tingnan natin. Tingnan natin. Ikaw ba yung mga yan? Top leader? Ako po. Ako yung team leader. Sige. Hindi man tayo magkakaaway. Ay, hindi po. Nagtatrabaho lang kami. Ay, kaya nga. Reklamo. Gagawin din namin. Alam mo, sir. Maintindihan nyo. Paliwanag ko sa'yo. Alam mo mga yan. Kaya na naging tumbok ako mga yan. Mga pamangkin yan ang naging kaaway ko. Dito, may mga sagingan dito yan. Tulad nito. Kung naintindihan nyo ko, sir. Kung hindi namin ginawa yan pagpuputol ng kahoy, paano naging halaman namin yan? Sige nga, sir, paliwanag nyo sa akin. Paano gagawin namin? Paano kami kikita ng agriculture kami? Ang nyo, sir, may problema kayo dito. Anong problema? Na nireklamo kayo sa pagkakainin nyo at pag-uuling nyo. Pagkakainin? Bakit hindi nyo halugugo yung nagkakainin dyan sa mga silab-silab siya sa punteng sa... Wala kaming doon. Yun na kayo. Pulis kayo dapat alam nyo yun. Di ba? Alam nyo yun. Ay, bakit ang dami nyo nakikita yung sa may, dyan, sa may mayabig? Yung bundok na yan, ang dami kinakalbo dyan. Ay, bakit hindi nyo rin puntahan nyo? Kalbong-kalbo yun. Sige nga. Ay, bakit kami nipili niya? Persahan? Tapos, arestuhin mo ako ngayon? Arestuhin mo ako? Abay, sobra naman kayo. Parang hindi nyo alam ang batas. Batas. Aba. Nag-uuling ka sa nagkakainin. Ay, nasaan? Nag-uuling ako, nasaan? Ba't may tuturo? Hindi, tao ko. Pero hindi ako nag-uuling. Tao mo ha, sabi mo ha. Tao ko. Pero hindi ako nag-uuling. Inuutusan mo. Ay, hindi inuutusan. Sila. Yan ang sagingan ni kanila yan, lugar na yan. Sila hindi akong pinanser, naintindihan mo? Hindi ako pinanser. Sila ang nagkakaingin dyan at sila ang nagtatanim dyan. Biniyagan ko lang sila. Biniyagan ko lang na magtanim sila dyan. Tingnan mo, yung mga halaman sila dyan. Sige. Ay, hindi. Ay, sino natin? I-upload ka rin video na rin. Upload nyo. Patutulpo ko kayo. Makakarating kayo ng tulpo. Doon, ang gagalang nyo. Oo, magagalang kayo pagdating doon.
Yan, mga taga-dinner pa yan. Mahahalot ng mga kalukuhan yan sa akin. Bahala po kayo, Oo. ipagkama nyo sila. Ay, tama. Karapatan nyo yan. Tama. Pero ngayon, Oh. trabaho din namin na... Tama. Diba? Trabaho, pero dapat inalam nyo. Sakop ba nyo yung Sakop, kay Ramil na yan? Basta ang ano namin, yung pagkakaingin mo na illegal at pagkuling mo. Ay, Yun ang sige, ano namin dyan. sige. Walang problema. Lahat, bibidyon ko mga are. At para lahat kayo, madamay-damay. Wala mo masama, di ba? Oo. Bibidyon ko lahat mga kasama ninyo. Okay. Hindi kinahinay sa mga ano nyo. Yan, ang mga pulis na yan, ang mga kasama sa gusto manghuli sa akin. Yan, mga yan. O, tingin naman kayo. Masyado ko pati yung mobile nila Gusto hulihin ako na wala naman akong ginagawang masama, wala man akong karga. At tinutukoy nilang uling sa karsada, hindi man akin yon. Bago hulihin nila ako. Yon, kasi tinuturo ko ng barangay, hindi man na rin nasasakupan. Sir Tulpao, tulungan niya ako sa mga ginagawa mga aray. Kailangan niyo maimbestigahan pag mga taga-DNR, iyan ang tunay magnanakaw. Mga taga-DNR. May mga testigos ako mga pulis na sila nagpapalagar ng narako. Sila ang may video sila na sila naglalagar ng narako. Nahuli namin ng mga pulis. Yan. Yan. Ito ang team leader nila. Yan. Yan, kumakamay pa siya. Pugi. Yan. Trabaho namin. Yan, pugi yan, pugi. Sige. Pugi, alam ko lang kung ano mangyayari dito. Sige. Sige. Tingnan natin. Tingnan natin. Bawal na pala ngayon, maglinis sa sarili mo sa lupa. Yan. Isa pa yan. Yan. At uhulihin daw nila ako. Ayan, ang karga ko. Anong huhulihin sa akin? Wala akong karga kundi mura. Huhulihin daw ako. Dadalhin daw sa presinto. Anong klase mga pulis aray? Bakit nagkakaganoon ang mga pulis? Hindi nila kayo ay mga pulis din dapat ginagalang ang mga sibilyan. Kasi sibilyan ang nagpapasildo sa inyo, dapat mahiya kayo. Ginagalang po namin kayo, wala kaming ginagalang nga ninyo. Tama. Pero dapat tinitingnan nyo kung mali yung dapat nyo gawin. Ginagawa nyo, huhulihin mo ako? Yun ang illegal. Pag huhuli nyo sa akin. Illegal. Details ng ayun, pinakapitan. Sige. Sige. Oo.